Ay, what's up guys? Tuturo ko sa inyo kung paano magpalit ng background sa mga ID nyo or ID pictures. Okay. So go to file, the new preset, customize lang, and then inches. So this time I think gawin natin, pumunta na lang tayo sa preset mali. Ayan, photo. Ayan. Tapos landscape. Okay na yan, transparent tayo. So good to go. Then buksan natin yung ID pictures na gagamitin natin. So medyo matrabaho to, but kayang gawin to. Okay. Gawin natin yan. So for example, itong pictures na to. Right. Gagawin natin, lalagyan natin siya dyan. Tapos go to magic wand tools, and alright, tapos click nyo lang dyan, then click delete. Yan lang ka-delete. Okay, so simple as that. Yan lang ka-delete. Right, so save as, gawin nyo PNG. Okay, PNG yung format niya. Tapos ID pic. Okay. So close natin yan. Close natin to. Save now. Then go back. New. Okay. Again sa photo. Then 5x7. So this time, for example, nag-request yung company nyo na kailangan yung background ng pictures nyo ay kulay blue sa ID picture nyo. Okay, so gawin nyo lang, pumunta lang kayo, pumili kayo ng kulay blue, tapos dito sa pen bucket, tapos click nyo lang dyan, makakulayan ng kulay blue. Tapos bubuksan natin yung picture na tinanggalan natin ng background kanina. So this time, nasa na siya ito? Alright, so ayan. So this time, copy and paste lang. Control A and Control C. Tapos Control V. Okay. Gaya na nakikita nyo, medyo may white sa gilid niya. Okay. So yung gagawin nyo lang, tatanggalin natin yan. Alright. Sa eraser. Eraser tools. And background eraser. Alright. Tapos dito sa pen brush, diameter, hardness, soft, spacing. Okay. So right. Tapos dahan-dahan nyo lang i-scratch dito. Oops. Oops, go back. Mukhang nagbublo yata eh. Okay. Ayan, eraser tool. Ayan, dito tayo. Hindi lang masyadong ididikit sa buhok para hindi masyadong makita yung kulay blue niya. Okay? So, okay. Mahirap kasi pag wala kang mouse. So, pero pag may mouse ka, madali lang yun. Alright. Oops. Pagka napasobra, Control Z lang. Alright. So, konting linis lang. Linis lang kayo. Hindi ko masyadong tatagalan yung paglinis kasi masyadong mapapahaba yung tutorial. So, yun. Ibilisan na natin. At least may idea na kayo kung paano linisin siya. At paano magpalit ng background. Okay. So, ipagpalagay natin na okay na to. Lagyan natin okay na yan. So save as. Okay. And save as JPEG this time. Tapos blue ID. Okay. Right. So okay na yan. And then go back tayo dito sa layer 1. Ayan, tapos tanggalin nyo lang yan. Tapos
This time, palitan natin siya ng ibang kulay. Alright. For example, kulay maroon. Ayan. Punta lang kayo dito sa pen bucket ulit. Tapos, oops. Oops, naka-hidden pala yung layer niya, kaya hindi na po pwedeng pentan. So, yan. Ayan, okay na. So, yan. Save nyo lang yan. Tapos, JPEG ulit. Maroon. Okay. So, yan. Ano pa bang kulay na gusto nyo? Ano pa ba kulay na hinihingi nila? Gray. Hinihingi na sila ng color gray. Okay. Click natin sa gray. Tapos, paint bucket ulit. Tapos, price. O, yan. So, yun. Save as JPEG. Tapos, gray. Okay. So, this time, close natin to. Tapos, bubuksan natin yung mga iba't ibang background ng ID pic na ginawa natin. At gagawin natin silang lahat 2x2 ID picture. Okay? So, blue ID kasama yan. And gray and maroon. Open lang natin yan. So, paano ba gawin natin 2x2 ID? Paano ba gagawin? So, pumunta lang kayo sa crop. Tapos dito sa weld, lagyan nyo 2IN. Make sure na nakalagay yung IN. Ibig sabihin yan, inches. Okay. So sa resolution, 300. Okay na yan. So start from here. Oops. Yan. Okay. So, yan. Drag natin pa ganyan. Okay. So, pag okay na sa tingin nyo, click enter. So, yan yung 2x2 ID nyo. Na maroon. Tapos, sa gray. Again, hindi nyo na kailangan ilipat to kasi nasa 2IN na siya. 2IN, 2IN. Start dragging. Press, tapos drag. Okay? So, it doesn't matter kung hindi nyo na i-center ka agad. Pwede naman siyang i-drag. Okay. So, press enter. Ayan nyo, 2x2 nyo. So, ito naman yung kulay blue. So, yan. Drag down lang. Press enter. So, okay. Paano kung gusto nyo i-print? Ngayon yan. So, ilalagay natin siya sa for example, punta lang sa photo size, then landscape 8x10. Click nyo yan, tapos ipiprint natin siya, okay? So, whether lagyan mo siya ng background na white or hindi, pag nag-print out, white pa rin yan. Okay? So, yan. So, para mas madali sa atin mag-print out or mag-cut, gawin natin gray. Yan. Para mas madali siyang i-cut pag ginunting mo siya manually. Okay. So, ika-copy-paste lang natin ito. Ctrl-A, Ctrl-C. Tapos, copy-paste dito. Yan. Okay. Tapos, drag down. Tapos, drag down ulit. Okay. So, ganun din yung gagawin si gray. Ctrl-A, Ctrl-C. Tapos, Ctrl-V. Okay, drag down. Okay. Tapos, ganun din sa color blue. Ctrl-A and Ctrl-C. And Ctrl-V. Alright.
So yan. So okay. So conforme sa inyo kung gaano karami ang gusto nyo i-print, no? So ayan, at least may idea na kayo kung paano gumawa ng ID ng iba't ibang background. So alright guys, sana may natutunan kayo. Please like and subscribe at share nyo rin sa mga tropa nyo na nangangailangan gumawa nito, lalo sa mga estudyante. Maraming salamat.